Yan guys, mag-umpisa na tayo. Magluluto ako ngayon ng chicken macaroni soup. Chicken creamy macaroni soup. Magluluto ako ngayon, nagtuturo ko sa inyo kung paano magluto. Yan guys, pinapainit ko to. And then guys, maglagay na po tayo ng butter. Yan guys, ilagay na po natin tong garlic. Yan guys, and then ilagay na po natin tong onion. And then guys, lagay na po natin tong chicken. Yan guys. Maglagay po muna tayo ng water. And then, lagyan po natin siya ng takip. Hintayin po natin kumulo. Yan guys, kumukulo na po siya. And then guys, lagay na po natin tong milk, fresh milk. Gagamit po ako ng fresh milk. And then guys, maglagay po tayo ng salt. Pepper. And then guys, lagyan po ulit natin ng takip. Hintayin po ulit natin kumulo. Ilagay na po natin itong macaroni noodles o macaroni pasta. Yan guys, lagay na po natin itong carrots. Potato. And then, tong hotdog po. Yan guys, ako po kasi pag nagsosopas,
Naglalagay po ako ng egg. Maglagay po tayo ng isang egg. And then, haluin po natin. Haluin po natin para hindi po manikit yung macaroni, guys. Guys, napaka-creamy oh. Ang kulay niya napaka-creamy, guys. Ang sarap niya. Tinikman ko po siya. Ang sarap niya, guys. Mas maganda kasi yung madaming gatas. Tapos gagamitin mo yung fresh milk. Mas ma-creamy siya, guys. Saka mas maganda yung nilalagyan nyo ng egg. Para mas ano yung malinamnam yung sabaw niya, guys. Pero mamaya maglalagay din tayo ng boiled egg sa toppings ibabaw, guys. Yan, guys, mamaya-maya okay na siya. And then, guys, lagay na po natin tong celery. And then, lagay na din po natin tong repolyo. Yummy, guys. Sarap nito, guys. Oh, wow. Yummy. Mamaya-maya, ay luto na yan, guys. Mga 1 minutes. Yummy, guys. Creamy. Yan, guys, okay na po siya, guys. Luto na po siya. Luto na po siya, guys. A few moments later.